electrical wirings, big wires, iba't ibang brands, Panasonic, Philips, Royo, Firefly, Emerald, Poly, Belgian PPR, Biofit. Sa mga semento naman, Northern Cement, Laticrete, ABC. May solar din sila, floodlights, LED lights, pintura, Davis Paints, Pinewood, power tools at marami pang iba. Wholesale or retail price, all in one sa Citilock Enterprises Incorporated with quality standard construction materials. Citilock Enterprises Incorporated, main office located at Ambrosio Street, Poblacion, Urdaneta City, Pangasinan. You may call them at cell phone number 0908-898-4082 or 0977-802-5678. Ganun din sa kanilang branch warehouse located at Barangay Bayawas, Urdaneta City with their cell phone number 0917-319-2345 or 0908-898-4085. Citilock Enterprises Incorporated, where you can find quality standard construction materials. Citilock Enterprises Incorporated, Urdaneta City, Pangasinan. Wholesale at retail, tibay ang kasama sa bawat gawa. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapaki-pakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Tuwing umaga, makinig lamang sa Aksyon! Aksyon! Sa gitna ng aksyon, Naaresto ng mga ente ng Bureau of Immigration ng Pilipilyang Japanese National. sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Karapatan ng sinuman na kumandidato sa anumang posisyon sa gobyerno. Laksyon ko ng Malacanang. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Binaliwala lamang ng mga militanteng mga congressmen ang kautusan ni Pangulong GMA sa EFCN. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Balita! Kalipunan ng mga maiinit, naglalagablab at umuusok na mga balitang lokal, nasyonal, international, weather, showbiz, sports, human interest at iba pa na nakalap sa bulwagang pambalitaan ng DWCM. Aksyon Radyo Pangasinan. Aksyon Radyo Balita. At ngayon, narito ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas! Isang maaksyong umaga Pangasinan at Dagupan. Ngayon ay araw po ng Miyerkules, August 26, 2026. Sumasa niyo po ang programang ito, DWCM, Aksyon Radyo Balita. At po ang magiging tagapaghatid balita, Aksyon Kimberly Davenport. Sa atin naman pong Master's Control, Engineer Kenneth Villanueva. Para po sa mga ulo ng mga balita sa umagang ito, sa atin pong balitang lokal. 1.1 milyong Pangasinense na apektuhan ng mga sama ng panahon. Sektor ng agrikultura sa Pangasinan na matinding tinamaan ng pagbaha. Higit 500 milyon halaga ng pinsala na itala. Lambino, iisang plano kontra baha. Kailangan sa buong Pangasinan. Batang babae na hinostage ng sariling ama, matagumpay na nailigtas matapos ang operasyon ng pulisya sa Bugalyon. Itinuturing fixer na nagpakilalang kamag-anak ng LTO Regional Director, Timbog sa Rosales. Bayambang itinanghal na modelo sa poverty reduction plan sa buong bansa. 209 parent leaders pinalakas sa 4-piece summit sa Malasiki. Para naman sa ating balitang pulis, 4, kabilang ang isang menor de edad, arestado sa umano'y pagnanakaw sa Binalonan.
Top 1 at Top 8 wanted person sa municipal level, arestado sa Pangasinan. Para naman sa balitang pambansa, NBI, grupong nanggugrum ng menor de edad, natukoy. Malacanang, bukas sa posibleng pagbabawal sa mapanganib na social media platforms. Para naman sa balita sa ibayong dagat, magnitude 5.9 na lindol, yumanig sa Eastern Japan. Para naman sa balitang showbiz, Kim Pao fans nagbuklod para suportahan ang A Perfect Marriage. Para naman sa balitang pampalakasan ng mga Pinoy junior fencer, hataw sa international competitions. At yan po ang mga ulo ng balita sa umagang ito. Muli, sumasa inyo po ang DWCM Aksyon Radyo Balita. At ako po ang inyong magiging tagapaghatid balita, Aksyon Kimberly Davenport. At para po sa detalye ng atin pong balitang lokal, mahigit 1.1 milyon residente ng Pangasinan ang naapektuhan ng magkakasunod na sama ng panahon mula August 2 hanggang 23, 2026. Ayon sa tala ng Pangasinan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office or PDRRMO. Sa question hour ng Sangguniang Panlalawigan noong August 24, sinabi ng PDRRMO Head Rodin Luchinbar Oro na 150 barangay sa 12 na bayan at 2 lungsod ang nakaranas ng pagbaha dahil sa malalakas na pag-ulan, partikular mula noong August 7 hanggang 13. Gayunman, hindi pa inirekomenda ng PDRRMO ang deklarasyon ng state of calamity sa buong lalawigan dahil sapat pa umano ang mga available na resources para sa pagtugon at pagbibigay ng ayuda. Ayon kay Oro, kailangan magtipid at maglaan ng sapat na resources dahil inaasahan pa ang posibleng epekto ng mga sama ng panahon sa mga susunod na buwan. Sa ngayon, 4 na lokalidad sa Pangasinan ang nagdeklara ng state of calamity at ayan ay ang Dagupan City, Mangaldan, Santa Barbara at Bugalyon. Samantala, mahigit kalahating bilyong piso ang tinatayang halaga ng pinsalang iniwan ng sunod-sunod na pag-ulan at pagbaha sa sektor ng agrikultura at pangisdaan sa Pangasinan na nagbunsod ng pangangailangan para sa agarang ayuda at pagbawi ng kabuhayan ng mga magsasaka at mga mangingisda. Ayon kay Provincial Agriculture Officer Dalisay Moya, umabot sa 508.19 million pesos ang naitalang pinsala matapos maapektuhan ng pagbaha dulot ng mga bagyong Luis at Maymay at habagat ang mga sakahan at palaisdaan sa lalawigan. Pinakamalaki ang pinsala sa Palayan kung saan 9,854, 59 hektarya na sinasaka ng humigit kumulang 11,700 na magsasaka ang nalubog sa baha ng ilang linggo. Tinatayang 11,800 na metriko toneladang palay ang nawala na nakakahalaga ng 354.6 milyon pesos. Hindi rin nakaligtas sa pagbaha ang sektor ng mais. Umabot sa 301 hektarya ng naapektuhan na nagresulta sa tinatayang 17 milyong pesos na production loss o 740 na metriko toneladang mais. Samantala, 318 hektarya ng mga taniman ng gulay at iba pang high-value crops ang naapektuhan na pinagsasaka ng 941 na individual. Tinatayang 2,680 na metriko tonelada ng produksyon ang nawala. Malaki rin ang epekto sa mga mangingisda at fish farmers. Ayon kay Moya, 780 fish farmers mula sa 16 local government units ang naapektuhan, kabilang ang mga cultured fish, bangka at fishing gear na umabot na sa 37 million pesos ang kabuoang pinsala. Dahil sa lawak ng pinsala, nakikipag-ugnayan na ang Provincial Agriculture Office sa Department of Agriculture o DA upang makakuha ng mga binhing maipamamahagi sa mga magsasakang kailangang muling magtanim. Ayon kay Moya, wala nang sapat na buffer seed stock ang pamahalaang panlalawigan para tugunan ang pangangailangan ng mga apektadong magsasaka. Samantala, maaaring makatanggap ng indemnity ang mga magsasakang may crop insurance mula sa Philippine Crop Insurance Corporation.
Ayon kay Provincial Board Member Jerry Agerico Rosario, kung 4,000 hektarya ng mga apektadong sakahan ang kwalipikado sa insurance coverage na 20,000 pesos bawat hektarya, maaaring umabot sa 80 million pesos ang kabuoang indemnity na matatanggap ng mga magsasaka. Sa kabila ng malaking pinsala, inaasahan ng mga opisyal na makatutulong ang insurance, mga binhi at iba pang agricultural assistance upang makabangon ang mga magsasaka at mangingisda at maipagpatuloy ang kanilang kabuhayan. Sa kabila ng mga pinsala, patuloy pa rin nadadagdagan ang lawak ng taniman ng palay sa lalawigan. Mula sa 116,864 na hektarya bago ang mga bagyo, umabot ito sa 137,362 na hektarya hanggang August 21. Ito ay katumbas ng karagdagang 20,497 na hektarya o 18% nga pagtaas sa lawak ng mga natamnan. Samantala, nanawagan si Pangasinan Vice Governor Mark Lambino ng isang province-wide flood mitigation strategy upang magkaisang mga lokal na pamahalaan at national government agencies sa pagtugon sa paulit-ulit na pagbaha. Umabot sa 150 na barangay sa 12 na bayan at 3 lungsod ang binaha kamakailan. Ayon sa mga opisyal ng DENR at Mines and Geosciences Bureau, malaking bahagi ng Pangasinan ay vulnerable sa pagbaha dahil sa daloy ng tubig mula sa Cordillera at sa 3 pangunahing river system ng lalawigan. Iginiit ni Lambino na kailangan ang koordinadong flood control projects upang higit mailipat ang problema sa mga karatig na komunidad. Samantala, matagumpay at maayos na nailigtas ng mga otoridad ang isang babae na ginawang hostage ng mismong ama sa bayan ng Bugalyon. Armado ng bolo ang 55 anyos na si Marvin Ballesteros Cabuay, 55 years old, may asawa, isang laborer at residente ng nasabing barangay nang mangyari ang insidente hapon ng August 24, 2026 sa barangay Bacabak, Bugalyon, Pangasinan. Agad na rumesponde ang mga tauhan ng Bugalyon Police Station matapos makatanggap ng tawag mula sa isang barangay chairman hinggil sa hostage-taking incident. Ayon kay Police Chief Master Sergeant Rodolfo Naungayan, Chief Investigator ng Bugalyon PNP, pagdating ng mga pulis sa lugar, namataan umano ang sospek na may hawak na bolo habang hawak din ang kanyang 18 anyos na anak bilang hostage. Nauna na raw nitong hinostage ang misis at iba pang anak, bagamat nagkaroon ng pagkakataon na nakatakas. Po. Dahil din po, nung una po kasi ang na-hostage po nila ay yung asawa niya at yung 4 po nilang anak. Subalit nagkaroon po ng pagkakataon yung nanay at yung 3 anak, kaya po sila nakalabas ng bahay. Subalit yung 18 years old na anak, yun po ang nahawakan ng suspect at yun nga, hinostage na rin po yung tuloy-tuloy na po yung pag-hostage doon sa 18 years old na. Ang pahayag ni Police Master Sergeant Rodolfo Naungayan, Chief Investigator Bugalyon PNP. Si Acting Pangasinan PPO Provincial Director Police Colonel Dennis L. De Leon na ang nag-take over sa hostage negotiation kasama si Police Major Rodolfo S. Labayo Jr., Officer in Charge ng Bugalyon Police Station. Katuwang ang SWAT team ang negosasyon upang mapayapang maresolba ang sitwasyon at mailayo sa panganib ang 18 anyos na biktima. Sa kalagitnaan ng negosasyon, itinapon umano ng sospek ang hawak nitong bolo sa labas dahilan upang pansamantalang bumaba ang tensyon. Gayunman, muli umanong naging agresibo ang sospek at sinaktan ang kanyang anak. Ang anak lamang nitong dalaga ang nagkaroon ng sugat matapos ang pang-hostage ng ama. Yung mga SWAT team po ang lumusob doon sa pamumuno po ni Police Captain Jan Ramos, sir. So, kumuha sila ng ito na medyo malakas para mailawan yung para masilaw itong suspect natin. At nung nagkataon ng pagkakataon na sumilip itong suspect natin ay kaagad pong hinila yung suspect. Kaya hindi na po siya nagkaroon ng pagkakataon para siya ay makapag-retaliate pa sa ating mga kapulis.
Batay sa inisyal na investigasyon at salaysay ng misis na si Geneva Cabuay, sinasabing nakaranas ito ng depresyon dahil sa pagkamatay ng 2 anak na lalaki noong 2004 at 2018. Ayon sa asawa, naniniwala umano ang sospek na may taong naglason sa kanilang mga anak, na lalo umanong nagpalala sa kanyang pag-aalala at pagdududa. Doon na daw po, nagpapakita na po daw ng senyales na parang may kakaiba sa ipinapakitang ugali ng asawa niya. At nung nangyari nga yun, sinabi ng suspect natin, may daw gustong maglason sa kanila. Kaya ang ginawa niya ay ayaw niyang palabasin tong mga makina niya at kumuha siya ng itak para hindi sila makalabas. Ngayon, gustong lumabas po yung asawa, si Mrs. Geneva, pero hindi siya pinapayagan at tinututukan sila ng itak. Sinabi rin ng asawa na dati nang nagbanta at na nakitang sospek sa kanilang mga anak at may mga pagkakataong hinahawakan umano ang mga ito bilang hostage habang may dalang bolo at iba pang matutulis na bagay. Matagumpay na napigilan at naaresto ng mga otoridad ang sospek habang ligtas namang nailabas sa sitwasyon ang biktima. Agad na dinala sa kustodiya ng pulisya ang sospek para sa kaukulang disposisyon at legal na proseso. Samantala, tiniyak ang mga otoridad na mabigyan ng kinakailangang tulong at suporta ang nailigtas na biktima matapos ang insidente. At magpapatuloy pa rin ang investigasyon dito. Samantala, arestado ang isang individual na umano'y sangkot sa fixing activities at nagpapakilalang kamag-anak ng Regional Director ng Land Transportation Office or LTO Region 1 sa isinagawang operasyon ng LTO Rosales District Office at Philippine National Police Rosales nitong August 25, 2026. Isinagawa ang operasyon sa koordinasyon ng LTO Rosales at PNP Rosales sa pangunguna ni Police Major Arnold A. Soriano bilang bahagi ng kampanya laban sa mga fixer na gumagamit umano ng pangalan o impluensya ng mga opisyal ng pamahalaan upang makapamagitan sa mga transaksyon sa LTO. Ayon sa LTO Region 1, kabilang sa pangunahing layunin ng operasyon ang pagpapatupad ng Zero Corruption and Non-Appearance Policy na bahagi ng 7-point priority agenda ni LTO Chief Assistant Secretary Marcus V. Lacanilao. Mariing kinundina ng LTO Region 1 ang paggamit sa pangalan ng Regional Director na si Glorioso Daniel Z. Martinez o ng sinumang opisyal ng pamahalaan upang malinlangin ang publiko, manghingi ng pera o magproseso ng mga transaksyon sa labas ng itinakdang proseso. Binigyang diin ng ahensya na walang sinumang otorisadong individual na magsilbing fixer, intermediary o kinatawan na kapalit ng pabor o anumang hindi otorisadong bayad sa mga transaksyon sa LTO. Hinimok din ng LTO ang mga individual na maaaring makipagtransaksyon o hingian ng umanong pera ng anaarestong sospek na magsumiti ng formal na reklamo sa kinaukulang LTO office at law enforcement authorities upang makatulong sa nagpapatuloy na investigasyon. Pinaalahanan naman ng publiko na makipagtransaksyon lamang sa mga otorisadong tauhan ng LTO at sa mga pamamagitan ng opisyal na mga channel ng ahensya. Nagbabala rin ang LTO laban sa mga taong nagsasabing mayroon silang special connections o impluensya sa loob ng ahensya. Ayon sa LTO Region 1, patuloy nitong paiigtingin ang pakikipagtulungan sa law enforcement agencies upang maprotektahan ng publiko laban sa mga individual na gumagamit sa pangalan ng pamahalaan para sa pansariling pakinabang. Iginiit ng ahensya na hindi ipinagbibili ang serbisyo ng pamahalaan at walang lugar ang mga fixers sa isang tapat, transparent at citizen-centered na LTO. Ang operasyon ay sinagawa bilang bahagi ng kampanya para sa mas responsable, accountable at corruption-free na pamahalaan sa ilalim ng Department of Transportation at pamunuan ng LTO Region 1. Samantala, itinanghal ng National Anti-Poverty Commission o NAPC ang Bayambang bilang modelo sa pagpapatupad ng mga programa laban sa kahirapan dahil sa matagumpay nitong Poverty Reduction Plan 2018 to 2028.
Sa kanyang matatalumpati bilang panauhing pandangal sa pagdiriwang ng ikawalong anibersaryo ng Rebolusyon laban sa kahirapan, pinuri ni NAPC Lead Convener Secretary Lope B. Santos III ang programa ng Bayambang at tinawag itong modelong anti-poverty reduction plan nationwide. Dahil dito, sinabi ni Santos na isinusulong ng ahensya ang pagbuo at pagpapatupad ng sariling poverty reduction plan ng mga local government units sa buong bansa gamit ang mga natutunan at mabubuting halimbawa mula sa Bayambang. Ayon kay Santos, sinatayang 400 LGU pa lamang sa buong Pilipinas ang nakapagbalangkas ng kanilang sariling poverty reduction plan, kaya mahalaga umanong mapalawak pa ang naturang programa. Binigyang diin niya ang pagkakaroon ng malinaw at komprehensibong plano ay makatutulong upang maging mas organisado at nakatuon ang mga programa ng pamahalaan sa pagtugon sa mga pangunahing dahilan ng kahirapan sa bawat komunidad. Samantala, hiniling ni Santos sa pamahalaang bayan ng Bayambang ang pahintulot na gamitin sa iba pang bahagi ng bansa ang bagong limbag na aklat na naglalaman ng ikalawang Recalibrated Bayambang Poverty Reduction Plan 2018 to 2028. Ang aklat ay sinulat ng mga guro ng Pangasinan State University Bayambang Campus bilang bahagi ng pagdiriwang. Inaasahang magsisilbi itong reference o gabay ng iba pang LGU sa pagbuo at pagpapatupad ng sarili nilang mga programa at strategy para sa poverty reduction. Sa pagkilala ng NAPC, inalagay ang Bayambang bilang halimbawa ng isang lokal na pamahalaan na may sistematikong plano o paglaban sa kahirapan, isang modelong maaaring iangkop ng iba pang komunidad sa buong Pilipinas. Samantala, 209 na parent leaders or PLs ng Pantawid Pamilyang Pilipino Programs or 4Ps ang sumailalim sa leadership training at capacity building activities sa ikalawang localized 4Ps Parent Leaders Summit sa Region 1 na ginanap sa Malisiki, Pangasinan. Layunin ng summit na higit na palakasin ang kakayahan at kaalaman ng mga parent leaders upang mas mahusay nilang magampanan ang kanilang tungkulin na bilang kinatawan ng mga benepisyaryo ng 4Ps at maging katuwang sa kanilang mga komunidad. Kabilang sa mga tinalakay sa aktibidad, ang yakap o yaman ng kalusugan program ng PhilHealth Insurance Corporation or PhilHealth, gayon din ang mga serbisyong pangkalusugan na maaaring mapakinabangan ng mga benepisyaryo ng 4Ps. Sinagawa rin ang mga leadership training at workshop na nakatuon sa pagpapalakas ng kakayahan ng mga parent leaders at pagpapalalim ng kanilang pag-unawa sa kanilang mahalagang papel sa pagpapatupad ng programa. Ang summit sa Malasiki ay kasunod ng isinagawang localized 4Ps Parent Leaders Summit sa Bayambang, Pangasinan, bilang bahagi ng mga hakbang upang higit na mapalakas ang partisipasyon at pamumuno ng mga parent leaders sa kanilang mga komunidad. Naging posible ang aktibidad sa pamamagitan ng pagtutulungan ng Department of Social Welfare and Development or DSWD Field Office 1 Ilocos Region, mga katuwang na ahensya at lokal na pamahalaan ng Malasiki na naglaan ng pondo para sa pagsasagawa ng programa. Sa pamamagitan ng mga ganitong capacity building activities, inaasahang mas magiging handa ang mga parent leaders na gampanan ang kanilang tungkulin at maging mas aktibong katuwang sa pagpapatupad ng 4Ps at iba pang programang makatutulong sa kanilang mga pamilya at komunidad. Abangan po ang ating pong mga police reports. Apat kabilang ang isang menor de edad arestado sa umano'y pagnanakaw sa Binalonan. Top 1 at Top 8 wanted person sa municipal level, arestado sa Pangasinan. Detalye ng mga balitang yan sa atin pong pagbabalik. Aksyon Radyo Balita Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radyo 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radyo. Issue at komentaryo. Aksyon Radyo. Musika at showbiz. Aksyon Radyo. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radyo. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo 1161.
DWCM Aksyon Radyo Pangasinan. Ang oras po natin ay alas 7:32 ng umaga. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. MX3. Dito ako bilib. Pag magaling ang produkto, kahit simple ang patalastas, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Araw-araw MX3 para extraordinary. With alpha, beta, gamma na sangkap nito. Tunay, original at natural na suplemento. With MX3, coffee and tea. With MX3, it's for you and me. With MX3, dito ako bilib. I am Dulce, your power singing diva. Sa MX3 capsule, dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin, napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad, pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Ang kinis na niya? In fairness, nag-glow up. May budget? So solid, White Rose Papaya, wow, White Roses. White Rose Papaya, wow, White Roses. White Rose Papaya, may glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Nanlapo ang #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Untan no say dishwashing paste at Smart. Walay double tanggaling formula. Tanggal galing susebo tan bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linis sukada pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ako si Jigo Manicad, broadcast journalist at news anchor. Ang balita dapat makatotohanan at patas. Ibang tunay. Sa MX3 capsule, dito ko bilib. Goodbye to me, Masya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Masya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Patuloy kang nakikinig sa palatuntunan. Aksyon Radyo Balita. Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM. Aksyon Radyo Pangasinan. Aksyon Radyo. Police Report. Para po sa detalye ng atin pong balitang pulis,
4 na individual kabilang ang isang 13 anyos na menor de edad ang naaresto matapos umanong mahuling gumukuha ng mga scrap materials at sirang generator set sa isang bakanteng lote sa Binalona na Pangasinan. Batay sa inisyal na investigasyon, minomonitor umano ng punong barangay ang CCTV na nakakabit sa loob ng barangay hall nang mapansin nito ang isang itim at dilaw na tricycle na pumasok sa bakanteng lote. Sakay umano ng tricycle ang 4 na sospek na pawang mga residente ng Urdaneta City, Pangasinan. Agad na nagtungo sa lugar ang mga barangay community volunteers or CVOs at nadatnan umano ang mga sospek na kumukuha ng iba't ibang scrap materials. Ayon sa ulat, inilagay ang mga nakuhang gamit sa 2 sako kasama ang isang sirang generator set bago isinakay sa tricycle. Tinatayang nasa 2,500 pesos ang kabuang halaga ng mga gamit na umano'y tinangkang kunin. Agad na inaresto ng mga CVO ang mga suspect at itinurn over sa mga rumespondeng pulis ng Binalonan Municipal Police Station para sa kaukulang disposisyon. Ang mga naaresto nga nasa hustong gulang ay mga lalaking edad 46, 24 at 35 years old, habang ang ikaapat ay isang lalaking menor de edad at grade 7 student. Pagdating sa himpilan ng pulisya, ipinaalam sa mga naarestong sospek ang dahilan ng kanilang pag-aresto at ang kanilang mga karapatan na alinsunod sa Miranda Doctrine. Samantala, ang mga menor de edad na itinuring na Child in Conflict with the Law o CICL ay tinurnover sa Women and Children Protection Desk Investigator para sa kaukulang proseso at disposisyon. Patuloy ang sinasagawang dokumentasyon at investigasyon ng mga otoridad kaugnay ng insidente. Samantala, 2 wanted person na kabilang sa listahan ng most wanted person sa municipal level ang magkahiwalay na naaresto ng mga otoridad sa Balungaw at Anda, Pangasinan noong August 24, 2026. Unang naaresto ng mga tauhan ng Balungaw Municipal Police Station ang isang 40 years old na lalaki, alas 10:50 ng umaga sa Balungaw. Ang suspect, isang single at truck driver na residente ng bayan, ay top 1 municipal most wanted person sa Balungaw. Sinagawa ang pag-aresto sa bisa ng warrant of arrest kaugnay ng kasong arson sa ilalim ng criminal case number 7366-R. Nakatakda naman sa 72,000 pesos ang piyansa para sa pansamantalang kalayaan ng akusado. Samantala, alas 12 ng tanghali, naaresto rin sa Anda ang isa pang wanted person na kabilang sa top 8 municipal most wanted persons. Ang 29 years old na suspect, isang mangingisda at residente ng Anda, ay naaresto ng pinagsanib na puwersa ng Anda Municipal Police Station, Pangasinan Police Intelligence Unit at Maritime Law Enforcement Team, Anda. Inaresto siya sa bisa ng warrant of arrest kaugnay ng kasong sexual assault in relation to Republic Act number 7610, a Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act, sa ilalim ng criminal case number 10500-A. Nakatakda naman sa 200,000 pesos ang piyansa para sa nasabing kaso. Kapwa dinala sa kanilang police station ang 2 akusado at kasalukuyang nasa kustodiya ng Balungaw Municipal Police Station at Anda Municipal Police Station para sa kaukulang disposisyon at legal na proseso. Para naman sa balitang pambansa, kinilala ng National Bureau of Investigation o NBI ang isang umano'y grupong nanghihikayat at nanggugroom sa mga menor de edad upang gumawa ng mararahas at iligal na gawain. Ayon kay NBI Director Melvin Matibag, natuklasan ang grupo habang iniimbestigahan ang pamamaril sa Ateneo de Zamboanga University Junior High School noong August 18, kung saan isang 14 anyos na grade 8 student ang sinasabing bumaril at nag-livestream ng insidente sa Facebook. Tinatayang nasa 1,000 na miyembro umano ang grupo. Karamihan ay Pilipino, kabilang ang mga kabataang edad 12 hanggang 19 years old, habang mayroon ding miyembro mula sa ibang bansa. Sinabi ni Matibag na nakapasok ang NBI sa group chat bago ito tuluyang nabuwag. May tinatawag umano ang initiation kung saan hinihikayat ang mga miyembro na gumawa ng karahasan at iba pang iligal na aktibidad kabilang ang paggawa ng bomba.
Patuloy na bineberipika ng NBI kung may koneksyon ng grupo sa pamamaril sa Ateneo de Zamboanga University at iba pang insidente ng school violence sa bansa. Makikipagpulong din ang NBI kasama ang Office of the Executive Secretary at DICT Cybercrime Investigation and Coordinating Center sa META para humingi ng tulong sa investigasyon. Samantala, sinabi ng NBI na ipoprofile nito ang mga taong nagbahagi ng video ng pamamaril, kabilang ang posibilidad na may kaugnayan ang ilan sa kanila sa umano'y grooming group. Samantala, bukas si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga rekomendasyong ipagbawal o limitahan ng Facebook at iba pang social media platforms na mapatutunayang nakasasama o maaaring makaimpluwensya sa kabataan na gumawa ng mga mapanganib at marahas na gawain. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, nais ng Pangulo na alisin o higpitan ang access sa anumang gaming o social media platforms na mapatutunayang may masamang epekto sa kabataan at sa bansa. Kasunod ito ng pahayag ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center na pinag-aaralan ang posibilidad na irekomenda ang pagbabawal sa Facebook matapos ang nakamamatay na pamamaril sa Ateneo de Zamboanga University. Sinabi rin ni Castro na dapat suriin kung may kaugnayan ng ilang social media platforms sa pagkalat ng fake news, lalo na kung mabagal ang kanilang pagtugon sa mga mapanganib na content. Gayunman, nilinaw ng Malacanang na hindi nangangahulugan ng paghihigpit sa freedom of the press o kalayaan sa pamamahayag ang posibleng pagbabawal sa mga mapanganib na platform. Samantala, sinabi ni Interior Secretary John Vic Remulla na may online search history umano ang suspect sa Ateneo de Zamboanga shooting na may kaugnay sa mga website na naglalaman ng hate speech, nihilism, anti-Semitism at anti-LGBT content. Posible rin umanong na-impluensyahan ang suspect ng mga online group na nagtataguyod ng karahasan at kaguluhan na kabilang umano ang ilang chat group sa larong Roblox. Patuloy namang sinusuri ng mga otoridad ang papel ng social media at online communities sa insidente, habang pinag-aaralan na kung kinakailangan ang mas mahigpit na regulasyon para maprotektahan ang mga kabataan. Para naman sa balita sa ibayong dagat, isang magnitude 5.9 na lindol ang tumama sa Eastern Japan madaling araw ng Linggo na nagdulot ng pagkaantala sa ilang biyahe ng tren at ilang sugatan sa Tokyo area. Ayon sa Japan Meteorological Agency o JMA, naganap ang lindol sa dakong alas 2 ng madaling araw na may epicenter sa Southern Ibaraki Prefecture sa ilalim ng 68 kilometers. Walang inilabas na tsunami warning. Umabot sa lower 5 ang intensity sa Japanese Seismic Intensity Scale na hanggang 7 sa ilang bahagi ng Ibaraki at Central Tokyo. Malakas din itong naramdaman sa malawak na bahagi ng northeastern at central Japan. Ilang train services ang naantala ang pagsisimula dahil sa lindol. May ilang naiulat ding nasugatan, kabilang ang mga binata at babaeng nasa edad 70 sa Saitama, habang 3 naman ang nasugatan sa Kawasaki, timog ng Tokyo. Sa Koto Ward sa Tokyo, naputol ang isang water main at iniimbestigahan pa kung may kaugnay ito sa lindol. Samantala, walang naitalang abnormalidad sa Tokai No. 2 Nuclear Power Plant sa Ibaraki, gayon din sa Fukushima Daiichi at Fukushima Daini Nuclear Plants. Ayon kay Prime Minister Sanay Takaichi, inatasan niya na ang mga opisyal na alamin ang lawak ng pinsala at tiyaking agad na maiparating sa publiko ang mahahalagang impormasyon. Nagbabala naman ang JMA na manatiling alerto sa posibilidad ng panibagong malakas na lindol sa susunod na isang linggo, partikular sa loob ng 2 hanggang 3 araw. Aksyon Radio. Showbiz Balita. Para naman sa ating showbiz news,
Nagbuklod-buklod na ang mga tagahanga ni na Kim Chiu at Paolo Avellino para suportahan ang kanilang pelikulang A Perfect Marriage na umaasang makakasama sa 52nd Metro Manila Film Festival o MMFF. Bagamat hindi pa kumpleto ang lineup ng festival, nauna nang inanunsyo ang unang 4 na official entries. Sa September 30 pa naman na nakatakdang isa publiko ang susunod na 4 na pelikulang mapipili. Ayon sa mga ulat, 2 solid Kim Pao fan clubs na ang nangako ng block screening para sa Quantum Films produced movie. Dahil dito, kumpiyansa ang Kim Pao fans na malaki ang potensyal ng pelikula sa takilya. May ilang fans din umano ang handang mag-ambag ng tig 2,000 pesos para suportahan ang pelikula. Target pa umano ng mga tagahanga na umabot sa 2 billion pesos ang gross earnings ng pelikula sa unang araw ng pagpapalabas nito sa December 25. Tinatayang nasa 1 milyon naman ang bilang ng mga Kim Pao fans na nakabase sa Pilipinas. Ang producer ng A Perfect Marriage ay si attorney Joji Alonzo na siyang producer ng isang MMFF entry noong nakaraang taon na pinagbidahan ni na Angelica Panganiban at Zanjo Marudo. Aksyon Radio. Sports News. Para naman sa ating balitang pampalakasan, walang humpay sa pagsabak sa mga international competition ang mga batang Pinoy fencer matapos mag-uwi ng mga medalya sa 2026 Southeast Asian Fencing Federation or CFF Championship sa Kuala Lumpur, Malaysia. Walang Filipino fencer mula sa iba't ibang Filipino fencer mula sa iba't ibang fencing club ang nakakuha ng individual na medalya sa kani-kanilang kategorya. Nanguna si 16 years old Oscar Del Castillo matapos masungkit ang gold medal sa men's EP, under 17 cadet at silver naman sa under 21 junior. Nakakuha rin ng bronze medal sa women's individual foil under 21 si 15 years old Willa Galvez. May silver medal din si Hagia Del Castillo sa women's foil cadet, habang bronze medals naman ang naiuwi ni Yuna Canlas, Victoria Ebdin, Papina Torre, Jethro Chan at Don Razel Jeronimo sa kani-kanilang kategorya. Bukod sa mga medalya, mahalaga rin para sa mga atleta ang ranking points na nakuha nila sa CFF na idaragdag sa kanilang puntos mula sa iba pang international at local competitions. Isa sa kanilang susunod na target ang ikatlo at huling leg ng Philippine Fencing Association Junior and Cadet Competition na gaganapin sa August 29 at 30 sa Rizal Memorial Coliseum. Mahalaga ang naturang torneo dahil makatutulong ang mga puntos sa pagpili ng mga fencer na kakatawan sa Pilipinas sa mga international championship sa susunod na taon. Nakatakdang idaos sa Wuxi, China ang Asian Cadet at Junior Championships sa Marso, habang gaganapin naman sa Tallinn, Estonia ang World Championships sa April 9 hanggang 17. Ayon sa mga batang fencer, malaking tulong ang kanilang international exposure dahil bukod sa karanasan, nahahasa rin ang kanilang kakayahan at pakikipaglaban sa mga atleta mula sa ibang bansa. At yan po ang ating pinakahuling balita sa umagang ito. Muli sumasa inyo po ang DWCM Aksyon Radyo Balita. Bago po tayo magtapos, batiin po muna natin ang mga tumutok po sa atin pong programa. Ayan, good morning po kay Ma'am Mary Santos. Good morning, Ma'am Kim. Ganon din po kay Tita Sherilyn Quintos de Venecia. Ayan, blessed morning ka-aksyon. Keep safe always. Ayan, good morning and keep safe din po. Tita Sherilyn, ganon din po sa Quintos and de Venecia family. Diyan, mula po yan sa Tayug, Pangasinan. Ganon din po kay Ma'am Brenda de Guzman. Good morning po. At kay Sir Ben Hovelianos. Good morning din po. Ganon din po sa Laison family. Kay Ma'am Christy Fabia Laison. At kay Sir Reynaldo Jr. and Sr. Ganon din po kay Ma'am Malu Malanom. At kay Nanay Arevalo mula po yan sa Bugalion. Yan, maraming salamat po. At ako po yung naging tagapaghatid balita, Aksyon Kimberly Davenport. Sa atin naman pong Master's Control, Engineer Kenneth Villanueva. Sa ngalan po yan ng aming pong Station Manager, Aksyon Violi Valdez Ferrer. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino.
Inyong napakinggan ang palatuntunang Aksyon Radyo Balita. Susunod sa ilang saglit ang mga issue ng bayan. Hotline!